panibagong video. And for today's video, ang i-review natin kitang-kita nyo naman. Mukha akong weird, mukha akong alien. Kung anong wala sa ating kulang, sa ating makeup, yun ang pangkilay. Because kilay is life. Kaya mukha akong alien. Ang i-review natin na bibigyan natin na first i-review at may bibigyan natin na bibigyan natin ng first impression is itong Brows on Fleek. Yan, Brows on Fleek. 12-hour pomade siya. And this is from Girl Boss. Girl Boss Brows on Fleek. So, ayan. I have here yung tatlong shade nila, which is yung blonde and light brown. And then, yung darkest nila is yung dark brown. I love! So, isa-search muna natin, tapos titingnan natin kung ano. Ikaw yung lalagyan ko ng kilay. Tingnan mo dyan. Tapos, i-swatch natin kung ano yung mas okay para sa ating kulay. Pero feeling ko yung dark brown kasi wala namang kulay yung hair ko. Sa baba na lang yung may kulay. Ayan, kulay. Tansong kaching-kaching na. So, ayan siya. So, open muna natin. Struggle lang pag-open ito. So, sabi pala sa box nila is wala, yung ingredients lang yung nandito. Waterproof daw, smudge proof, and matte finish daw sila. Ito pala, so matte finish. So, open muna natin. Tanggal natin siya sa bawat boxes nila. A few inches later. So, sa lalagyan muna tayo. Yung lalagyan niya is plastic siya. Plastic. Hindi siya babasagin. Kitang-kita naman yung color niya sa likod. Ayan. Blonde, light brown, and dark brown. Tapos, sa harap niya, yung tatak niyang Brows on Fleek is sticker lang siya. So, matatanggal din siya. At sa ilalim niya, normally kasi yung iba may nakalagay na sticker sa ilalim na kung anong shade niya. Pero, carry lang. May tatlong shade lang din naman siya. So, ayun na nga. Proceed na tayo sa swatches. Unahin natin si blonde. Blonde. And blonde siya. Ayan. Yan yung color ni blonde. Tapos, na-order ko lang pala sila sa Shopee. And ilalagay ko na lang and ilalagay na lang namin sa description box kung yung link kung saan namin siya nabili or kung sino yung seller. So, may kasama din pala siyang, may free brush na din siya. So, tatlo yung binili ko. So, meron akong tatlong brush. Tatlong brow brush na merong spoolie na din at the end of it. So, ayan. Ganda rin naman yung brush niya. Fairness. So, iba yung consistency niya compared kay LA. So, kung gusto nyo gawan ko siya ng comparison review or gagawan ko na lang talaga. So, ito si blonde. Blonde. So, ayan. Yan si blonde. Tapos, proceed tayo kay light brown. Ayan, si light brown. Wala nakalagay kasi. Pero si light brown siya. Ayan. Ito si light brown. Ayan, light brown. Light brown. Medyo dark na din. Ayan, light brown. And proceed na tayo kay dark brown. So, ito si dark brown. Ayan. Dark brown. Makita natin kung alin sa kanila ang gagamitin ko. Dark brown. So, ayan siya. Si blonde, light brown, and si dark brown. So, ang gagawin na lang natin, dark brown ang ilalagay natin dito sa ends. And itry natin ilagay si blonde. I-blend in natin si blonde dito sa harap. So, before tayo mag-start, supply muna natin upwards ang ating kilay here. Hindi po ako expert sa kilay. So, ibatin tayo ng techniques. So, gagawin ko lang po ang alam kong paraan ng pagkikilay. Disclaimer lang. So, ayan. Ito na si dark brown. So, yung consistency niya parang waxy na hindi rin sobrang lambot, which is maganda rin, hindi sobrang lambot. Yung hindi lulubog agad yung product kapag binit mo siya. Umpisa natin sa outer corner, sa dulo, sa pabuntot ng ating gilay.
applying. Madali siyang mag-set, madali siyang matuyo. So, mas kailangan siguro mas mabilis kang Camilla's. Ayan. So, sa kabila din, i-fast forward na lang. Pantay na ba? So, ayan. Sa inner part na tayo, gamitin na natin si blonde shade. Gamitin na natin yung another brush din. Ito yung blonde. Ayan, i-blend na natin siya using our spoolie. Yung other end ng brush natin. In terms of blendability, madali lang din siyang i-blend. Tapos, yun nga, dahil sa madali siya mag-dry, kapag blend mo siya, hindi na siya ganun ka nagkakalat. Tulad ng iba na madali pang kumalat kasi nga, sobrang soft nung consistency nung product. Pero ito, okay siya. Magmukhang mas pakado, pakak na lalaban yung kilay nyo. Gagamit tayo ng concealer para linisan yung edges ng ating kilay. Para sa concealer naman, gagamit tayo ng angled brush. Ayan. Para mas mukha lang mas pakak yung kilay mo, mas mukhang malinis. Para mas ma-highlight ang ating kilay, maglalagay na din tayo ng konting highlighter sa ating brow bone dito sa area na to. Brow bone. Para mas maitaas na lang. So, ayan. Try na din natin ngayon kung totoo ba. Kung totoo ba yung claims nila na it is waterproof and smudge proof daw. Yung matte finish, yes, it is matte finish. Pasok sa banga yung matte finish nila. Ang itetest na lang natin is ang waterproof nila na claims and ang smudge proof. Okay na yung smudge, oh. One eternity later. So ayun na nga, try na natin kung smudge proof muna siya, mamaya na yung kung waterproof pa siya. Kukuha tayo ng malinis na tawag dito tissue or cotton. Dalawang swipe. Tingnan natin kung kakalat pa siya or kung magkakaroon ng transfer dito sa clean cotton. So, ayan, cotton. Clean po siya. Clean. Ayan. So, this is it, pansit. Oh, sayang yung kilay ko. So, this is it. Oh. So, one swipe. Ayan. Sumama yung highlighter and onting concealer. Fairness, oh. Galing. Isa pa, sa kabila. Yung itong side natin, gamitin natin. May pressure yan nung nilalagay ko, ha. Oh, no. So, ayun na nga. Sumama pa rin yung concealer and yung konting highlighter. Ayan. Kita nyo, ayan. Konting-konti lang naman. So, hindi pa rin naman nabura yung shape niya. Ngayon, tingnan natin kung totoo ba yung claim niya na siya ay waterproof. Kasi kung pang waterproof to, ay laban to sa swimming dye. So, ang gagamitin natin para ma-test kung waterproof ba talaga siya is itong Evian Natural Mineral Water Facial Spray. Let's do this. Ayan, kitang-kita naman, basang-basa. Mutulo. Okay lang naman, so let's get.
Ngayon naman, ang gagawin natin, like basa na siya at ako, kuha ulit tayo ng another clean na tissue or clean cotton para makita kung talagang siya ay waterproof. Tanggal lahat ng concealer. Yung kilay andun pa din. So, ayan. Concealer. The other side, gamitin natin. And again, concealer pa din. Concealer na din. In fairness, sa bang kilay na tabi. Love it. So, ayun na nga ang ating final verdict sa Girl Boss Brows on Fleek. Definitely, marirecommend ko siya. Okay siya, okay yung consistency niya, okay din yung dami niya. Okay din to para sa swimming. Lalo na ngayon, sa panahon ngayon, malapit na mag-summer and pasok sa banga to para sa swimming or sa pampawisan. Caring-carry siya, hindi siya nag-smudge. Definitely, waterproof siya, smudge-proof, and matte pa din. Ayan. So, okay pa din siya. Okay siya. Okay siya. So, gagawan ko din ng another comparison review to with the LA Girl pang brown nila. So, yon. Next time, gagawa natin siya ng wear test din. Kung totoo ba na it can last for 12 hours. There you go, guys. Thank you for watching this video. And kung nagustuhan nyo tong video na to, i-like nyo. And kung pwede, mag-subscribe na din kayo. Kung gusto nyo lang naman. So, thank you. And God bless you. Asawa ko, gusto niyang gumawa kami ng my wife does my makeup. Ako magme-makeup sa kanya or siya magme-makeup sa akin. Just comment down below and gagawin namin. Thank you. Thank you. Next. Bye.